At unang pababa, keep right po tayo. Antay pag-process receiver ka saan sa kapakaliwa. Try lang isa.
Halika. Dalawa lang doon kasama nyo. Pwede mo yakapin, pwede mo paluin. Ay, bigat. Yes ma'am, napakasarap po mag-alaga ng rabbit ma'am. Pag nag-alaga ka ng rabbit ma'am, meron kang ulam. May banwet. Shout out.